Abi na ko patay. I can't hear you anymore. You're cheap. Ay, you're cheap. Choppy? You're choppy. Dili oy, Chippy. You're cheapy. What? You're cheapy. You're so cheap. The signal is so... What you're using? I am using biodata here. Da. Ngano ba dita man wang? Yes. Biodata akong gamit. Gawin akong biodata. Ala! Gawin na ba yung data? Yot, data lang yot. Dili ba yung data? Biodata na. Data lang yot, bulok. Biodata na. Kapag Data. Kung connection, gayos kag data. Dili wifi. biodata na. Kumunsis na lang jud. Aka! Kapag yung tuo ba? Chuwa po kayo. Yung comment po dito. Unsa ka batch? Unsa ka year nag-batch nag-graduate? 2012 and 13. So, unsa ka grade ana? Actually, I am 6 year, I am grade 6 student. Unda! So nakapas ka sa kuan sa Kito 12. Okay? Kito 12. 12 lang mo na. Ang tanong ko, ano mo, okay? Hoy, may K na siya no, Kito 12. Pwede ba siya rated K? Saka, uy. Ikaw yung syunga yun. Ano ka mo, syunga ay mabayot dara. Kaya nagpapirma ko, bayod dito, kaya ko si Bricks, papiling-piling. Nagpapirma ko, bayod dito siya. Diba, ang 6, ang ginaingon ng anak ay ano mo, diba, bad one na siya yung word. 6, unsa nang 6 di ay sabi, ang sabi dita, unsa nang 6 di ay? Ako gibutang dito, I hate that. Aka! Tinuod ang put, I hate that. Hoy, bait delete no 6 is an iro kanang unsa imong kan imong gender anang kuan, female ba ka? Normal, gitudok nila sa eskwelahan doon. Chuwag ka ba? Okay, in-eskwelahan. Hala! Yut, bay, pag binulok, yut, bulok, di ka ano malaka. Yut, mga bulok eh sila yut. Nagsakay motor ato. Ano ko, ano sila, double ride daw. Kasi double ride. Ano ko, joyride ng Jud. Ama! Ibalik ko yung sundo ba? Ibalik ko niya. Uy, pataka. Joyride, magtawag ano. Yung nag-drive. Ang double ride, iro, mali. Pataka, bulok. Kamu ang sunga. Double ride, Joe ride, pataka. Unya, karas ko dyan dyan, pagsugo ko niyag ice. Siya, pagpahit ng ice cube dito. Ano ko, chicken cube, yun na natin. Naku, wala mo yung ice nga cube. Chicken cube, bulok kay ka. Okay! Tino lang dyan, tinawag dito.